Alright, gusto mo ba ng action cam? No. Pero yung action cam na mura at maganda. What? Yes. Kung ganon, panoodin mo to. What's up mga boss? Kumusta kayo? Okay, for today's vlog, mag-unbox tayo at magre-review ng mura at magandang action cam na SJCAM SJ4000 Air. And I'm so excited kasi this cam ay gagamitin natin for motovlogging. Pero bago lahat, please huwag kalimutan mag-hit ng like, subscribe, at igong ang bell. Okay, so price muna tayo. Si SJCAM SJ4000 Air ay mabibili sa halagang 2,000. So bago natin siya buksan, basahin muna natin yung mga nakasulat dito. And ang nakalagay dito is si SJCAM SJ4000 Air ay capable for 4K resolution of video. Wi-Fi ready na din siya at 30 meter water resistant. Okay to ah. And also nakalagay dito na ang kaya niyang i-support is maximum of 64 gig memory card. And take note mga boss na may ibang variant nito na naka 128 gig pero sa atin is hanggang 64 gig lang, so kailangan natin sundin yung nakalagay sa box. And then dito sa gilid, makikita natin yung mga kasama niyang accessories. And sa likod, nandito yung other specification niya. Nakalagay dito na pwede siyang mag-capture ng up to 16 megapixel. So, sulit talaga yung kanyang pictures sa murang halaga. So, buksan na natin. Ayan. So, ito yung unit. Makikita natin na meron na din siyang waterproof case. So, no need pang bumili. Pero, ilagay muna natin siya sa gilid. Tingnan muna natin itong nakalagay sa accessories. Ito yung mga kasama niya. Helmet base. Meron na din siyang adapter at J-hook, dalawang switch support, USB cable 2.0, meron na din siyang dalawang sticker na free na SJCAM and also yung manual. Okay, pakita muna natin yung unit. Ito siya. Okay, ito yung mode button or yung power button, lens, light indicator, shutter or OK button, scroll up, scroll down, Wi-Fi button, and meron din siyang mga ports like micro USB, memory card slot, mini HDMI. Meron na din siyang internal mic. Yung battery niya is nakalagay dito. So let's see kung anong itsura ng battery. So yung lagayan ng battery niya, ito is natatanggal, hindi siya nakabit dito na gaganon mo lang. So make sure na lagi nyo tatandaan kung saan nyo nalagay ito para at least may takip yung battery. So nakikita nyo naman, nakalagay dyan is 900 mAh. Sa Full HD resolution, pwede mo siya magamit for almost 70 minutes. Pero pag naka 4K resolution ka, mas mabilis malowbat yung battery nito. Power button on. Okay, so ito yung video niya. Para i-zoom is ipe-press mo to. Zoom. Zoom in and zoom out. So press the mode button para mag-iba siya. Pupunta siya sa camera. Ayan. Okay. Camera. Press mode again, press mode para mapunta sa settings. Press OK para sa video settings. Video resolution natin is naka 4K by 30 frame per seconds, pero pwede natin siyang baguhin by pressing OK, then select mo lang kung anong gusto mong resolution at frames per second. So para sa akin, okay syempre yung 4K resolution. Meron din ditong slow motion at 1080p and 60 fps. Loop recording, pwede mo din siyang i-off or i-set to 2 minutes to 5 minutes. Close muna natin. Then sa camera settings, press mode button para mag-shift sa camera. Photo resolution is 16 megapixel. Press OK para mabago. Meron siya 2 megapixel, 5, 8, 12, and 16 megapixel. Mode again. Exposure, other settings nandito. Mode, language, date and time. I-set nyo na lang and then press mo yung okay to exit. So, check natin guys sa labas kung gaano kaganda yung quality nitong SJCAM. Okay? Tara! Okay, so nakita na natin yung sample videos niya at ang masasabi ko lang ay pagdating sa price, okay siya. Specs is good. Other accessories included is okay. But ang downside is hindi mo siya pwedeng lagyan ng external mic. Yan o, kasi wala siyang port. Internal mic lang yung magagamit natin. Well, internal mic is okay kung magte-take ka lang ng videos, but kung gagamitin mo siya sa motovlogging, using internal mic is not good kasi masasama sa record yung tunog ng hangin. So kailangan natin ng diskarte kung paano tayo makapag-record ng boses na mas clear for motovlogging. Kaya yan ang abangan nyo sa susunod kong vlog. And kung gusto mong malaman kung saan siya nabibili, nasa description box ang link. Kaya para maging updated ka, i-hit mo na ang like, subscribe, at igong ang bell. Thank you for watching mga boss. Hanggang sa muli, JHAD Motovlog.